Ngit-ngit pa. Sindi sa taog malayo. Hi guys, good morning. So mga pisa ta karon guys, before ta mag-start sa atong adlaw karon. Ayan. So it's very early in the morning pa diri sa mo, mga 5. Wala pang 5:30. Good morning! The bougainvilleas is blooming. Ito. Super duper. Dami po. Ang pwesto mo sila. Ito na yung nakuha natin guys. So ito marami pang natira. Maliliit. So, sabi kasi nung guys, sinaruan kami ng technician, huwag na kasi ilapad sa tubig masyado yung mais para daw hindi tanggal yung kanyang color. Kasi sobra po talagang violet yung
yung sabaw niya guys, as in. Tapos ito pala, dinadry ko kasi gagawin ko yung lubi. Ayan, dinadry ko yung ibang ganyan. So, pwede na yan. So, sobrang maliliit na lang ito guys. Recheck ko. So, tapos yung mga napansin nyo kanina guys, marami pang mga puno doon na wala ng bunga. Hindi namin muna iniitak kasi kukunin nyo nung farmer, papakain sa kanila. Ayan. Ayan, so makahurot og sugnod. Sige, ramiglong ang makahurot og sugnod. Yung baho. Bakuran. Malagkit kasi siya. Ang ganda to guys, itanim nyo sa garden nyo. Kasi 60 days lang makakain na.
kaayo sa kanunay ninyong pag-uban sa akong vlog. Thank you so much. God bless.